Ayan. Ito yung in-order kong Ninja Storm sa Shoppe. Ayan. Kinis niya. Sa halagang 1,200. Subukan natin ngayon. So, bali, na-install ko na siya. Kanina lang. Ayan. So, ang gagawin natin ngayon, tatry natin siya kung gumagana na. Tsaka tapos lang ma-install. So, next natin yan. Next button. So, guys, before tayo magsimula, kailangan nyo munang i-check or i-update yung inyong Storm 4. Click nyo na itong button na option dito sa gilid, tapos check for update. Dito tayo. Check for update. Kailangan connected kayo dun sa internet. Kailangan connected kayo sa internet. So, bali kung wala kayong LAN or pwede naman yung Wi-Fi. Yes. Hotspot nyo lang yung sa mobile nyo. I-connect nyo lang itong PS4 dun sa hotspot nyo. So, pwede nyo nang ma-update. So, yung sa akin kasi, kaka-update ko lang, tapos na ako mag-update. So, hindi na ako nakakonect dito sa internet. Kaya, yung hindi lumalabas. So, kasi kapag hindi nyo to in-update ang inyong Naruto Storm 4, wala siyang, hindi lalabas si Boruto. Tsaka sinasara tayo, mga bagong hero. Wala. So, you need to update muna bago nyo magamit sila mga hero na yun. So, papakita ko sa inyo. Story mode, adventure, Boruto's Tale, parang story ni Boruto, tapos collection, online battle, at saka free battle. Yun. Para makita nyo lahat ng hero, dito tayo sa versus battle. Tapos, start. Ayan. Yan yung hero nila. Ayan. Meron pang mga slots na hindi naka-fill, so siguro kailangan mong ma-unlock muna yan bago sila lumabas. Yan. Yung mga nakaraang character dun sa Naruto Revolution, nandito lahat. Dadagdag lang naman dito tas Mitsuki, Boruto. Ito lang naman yung page na to yung nagbago. Ito, support lang ito sa Revolution, kaya hindi mo sila magagamit as a main hero. Mga support lang yan. Yan. Pero dito, magagamit mo sila as a hero. Tapos, dito, yung ibang mga hero or characters dito, iniba yung kanilang ultimate. O meron kang pagpipilian sa kanilang ultimate. Tulad nito. Yan, si Boruto, si Madara, dinagdagan yung mga ultimate nila. Ito. Yan. Iba, ganun pa rin. Lang pinagbago. Maganda dito sa PS4 kasi yung graphics niya is talagang mafe-feel mo na sobrang bigat, kaya maganda sa paningin. Ayun. Dito sina Sakura. Isa pa guys, yung sina Sakura tulad ni eto. Hanapin natin si Sakura. Meron siyang options or another character tulad ni Sakura. Click nyo lang itong R2. Ayan. Yan. Meron siyang Road to Boruto na Itong Road to Boruto na si Sakura Siya na yung mother ni Boruto dyan. Ni Sarada. Ayan. Gusto nyo naka-swimsuit, ganun din. Yung ibang hero, hindi ko pa na-unlock. Hindi ko pa na-unlock ng kanilang mga skins. Ayan.
ito. Click nyo lang L2 or R2 dyan. Ayun. Ayun ito. Ayun. Same lang guys dun sa Revolution. Kung kung nalaro nyo yung Revolution, eto mga hero na to, hindi support role lang sila. So okay naman guys, umorder ng laro doon sa Shoppe. Sa seller na pinagbildan ko. So game tayo. Etong si Boruto. Yan. Wala lang tayong sound guys kasi wala akong speaker. Yan, tingnan nyo guys yung graphics nya. Diba? Sobrang linaw. Lalo na kapag intense yung battle. Dahan natin mag-recharge. Ayun. So, ganun lang guys. All in all, maganda yung games. Hindi naglalag, tsaka walang error na lumalabas. So, para to bili na lang kayo ng panibago kaysa bili-bili dyan sa mga second hand. Thank you for watching.